Magandang buhay at welcome sa isa na namang napakasarap na episode dito sa kusina ni Dan Levy. Sa araw na to, magluluto tayo ng ginisang ampalaya na hinaluan natin ng giniling na baboy. Kailangan natin ng 400 grams na ampalaya, 150 grams na ground pork, 20 grams na minced garlic, 40 grams na diced onion, 50 grams na tomato, 3 pirasong itlog na binati natin, isang sachet ng Ginisa mix, crushed black pepper 3 grams, soy sauce 5 ml, 10 grams ng salt at 40 ml ng oil. Umpisa muna natin sa paghiwa ng ating ampalaya. Hiniwa natin to ng half inch yung kapal. Yung iba kasi hinihiwa nila ng maninipis tapos nilalagyan nila ng asin tapos lalamasin nila. Malaki yung chances no na lalong papait yung inyong ampalaya kasi pinakatas nyo yung inyong ampalaya. Di ba pag nagluto kayo ng pinakpet, ganito yung hiwa, malalaki at wala tayong nalalasahang pait. Yan yung technique para hindi maging mapait yung ating ampalaya. Hiwain nyo na makakapal at least half inch. Tapos hugasan nyo lang, wag nyo lagyan ng asin, wag nyo lalamasan. Ngayon, igigisa na natin yung ating sibuyas dito sa ating kawali. Naglagay tayo ng konting mantika at pinainit natin tapos igigisa natin yung ating sibuyas. Hintayin lang natin to na lumabas yung aroma niya or mag-iba yung appearance, maging translucent siya or di kaya naaamoy nyo na yung aroma ng ating sibuyas. Then that's the time na isusunod natin yung ating garlic. Ayan. Huwag natin masyadong igigisa yung ating garlic kasi pag yan ay nasunog or naging kulay brown talaga, magiging mapakla yung ating bawang. Gigisa lang natin hanggang maging light brown tapos sunod na natin yung ating kamatis. Yung kamatis natin hiniwa lang natin to ng maliliit na cubes para mas madali siya igisa. So, continue sa halo lang. Make sure na moderate lang yung flame or yung apoy na ginagamit natin para maiwasan natin na masunugan tayo ng ating ginigisa. At saka mas masarap talaga sa habang dahan-dahan nating ginigisa kasi na-extract natin yung lasa ng kamatis, sibuyas at saka ng bawang. Halo lang natin. Pag okay na, isusunod na natin yung ating giniling na baboy, yung ground pork. Yung iba, ginagamit din na nito ay ground beef. Pwede rin yon kahit na anong karne. Yung iba naman, ginagamitan nila, inahaluan nila ng shredded beef or shredded pork or shredded chicken. Kahit na anong meat, okay lang yan. Yung iba nga, shrimp yung nilalagay. Pwede rin yon kahit na anong meat, pwede yung ilagay. The same lang yung procedure na gamitin nyo or susundin nyo, okay lang yan. So, gigisa lang natin yung ating giniling na baboy hanggang sa maging maghiwa-hiwalay siya at saka wala tayong makikitang raw meat or hilaw na karne ng ating baboy. Ngayon, lalagyan natin siya ng black pepper, crushed black pepper. Ngayon, kung wala kayong pepper mill, pwede naman kayo gumamit ng black pepper powder or kaya pitpitin nyo na lang yung pamintang buo nyo tapos ilagay nyo sa ating ampalaya. Pwede rin yan. Haluin natin. Masarap nito pag medyo marami-rami talaga yung paminta. Yung nakakagat mo yung paminta pag inuuya mo. Make sure na nawala na yung katas ng ating baboy bago tayo maglagay ng tubig para maiwasan nating malangsa yung ating ginisang ampalaya. Ayan, okay na. So, pwede na natin siya lagyan ng konting tubig lang. So, naglagay lang tayo ng konting tubig rito. Just enough na maluto yung ating giniling na baboy. Madali lang naman lutuin yung ating giniling kasi giniling na siya. So, hindi talaga na kailangan ng napakatagal na pakuluan.
Nagdagdag na rin tayo ng soy sauce para lang mag-enhance ng lasa at saka same time mag-enhance ng appearance ng ating ampalaya. Ayan. So hintayin lang natin na medyo mabawas-bawasan yung ating sauce para isunod natin yung ating susunod na ingredient. For the meantime, lalagay na natin yung ating salt at saka yung ating flavor enhancer na isang sachet ng Ginisa mix. Pwede rin kayo gumamit ng broth cubes, basta pork or chicken flavor or shrimp flavor, pwede yon. Wag lang yung beef kasi contrast doon sa lasa ng ating baboy. Pero kung beef yung niluto nyo, so beef flavor din yung ilalagay yung broth cubes. Ngayon nilagay na natin yung ating hiniwang ampalaya. At saka take note, wag natin i-overcook yung ating ampalaya kasi pag overcook yan, ang pangit naman siya. Mas maganda talaga pag may nginunguya-nguya ka. So lulutuin lang natin to, tatakpan lang natin to ng mga 5 minutes. Then after 5 minutes, ito na yung itsura niya. Hindi pa siya overcook. At saka may konting sabaw pa siya. Gigisa lang natin ng konti. Pag okay na, susunod na natin yung ating itlog. So binati lang natin yung ating 3 pirasong itlog. Ngayon wag nyo kaagad haluin, dahan-dahan lang. Hintayin nyo muna na maluto yung ibang itlog kasi magiging parang itsura nya magiging milky, parang magiging champurado yung itsura. So lutuin nyo muna ng konti lang, saglit lang. Nakita nyo na wala na yung ating sabaw. Halos wala na siyang sabaw. Ituloy-tuloy lang natin yung halo hanggang sa maiga talaga natin yung ating ampalaya at saka yung ating giniling na baboy. Saglit lang to, pwede na nating iserve. Ayan, tuloy-tuloy lang yung halo hanggang sa talagang walang-wala na yung sabaw or wala ng tubig sa ilalim. Pwede na natin i-serve. Ayan. Lipat na natin dito sa ating serving plate. Tingnan nyo naman yung appearance ng ating ampalaya at saka ng karne. Yung itlog, doon napunta mismo ng parang binalot niya yung ating giniling. Tingnan nyo naman yung presentation natin. Itsura pa lang nakakatakam na talaga. Ayan. So, sa lahat po na nagkagusto ng ating recipe sa araw na to, please like and share the video. Tapos kung bago ka sa ating channel, please subscribe. Tapos pindutin yung ating notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating mga recipe. Salamat sa panunood. Magandang buhay. Ito ang kusina ni Dan Levy.